Tapos ka na maligo? Ha? Tapos ka na maligo? Oo, tapos na. Bakit? Anong lulutuin mo? May giniling pa tayo. Meron. Chicharon, meron pa. May konti pa. Sige, palabok na lang. Yeoooph! Hey, Teban! Yan, Yeoooph. Luto naman tayo ng palabok. Easy palabok lang. Wala na ng pusit kasi yung anak ko medyo allergy sa ilang seafood. Di naman sa lahat. Is fish nakakakain siya. Pero allergy siya sa prawn, sa squid. Kaya easy palabok. Ano lang. Bawang sibuyas, giniling na baboy, chicharon, and tinapa or smoked fish. Yup. Yan, Yeoooph. Luto muna tayo ng palabok sauce. Lagyan muna tayo ng sibuyas, onion. Sampot yun. Cotton. Tapos lagyan natin ang garlic. Easy palabok lang tayo ngayon. Gagamit lang tayo ng palabok mix. Tapos sunod natin ang ating ground pork. Ayan, gigisahin lang natin ang ating ground pork. Ayan, medyo brown na yung ating pork. Lagyan muna na natin ng paminta. Pepper, ground black pepper. Then, isama na rin natin ang ating flakes. Smoked fish flakes. Ating tinapa. Ayan, ngayon brown na yung ating pork. At nailagay na rin natin yung ating smoked fish. Lagyan natin yung ating palabok mix. Yung tinunaw sa tubig. Let's put in our palabok mix. And water. As you can see, medyo light yung color niya. So let's add in achuete. Achuete. Yan, para medyo mas brown siya. Hintayin natin na mag-thicken yung sauce. Ayan, medyo thick na yung sauce natin. Pwede natin ihalo yung ating chicharon na dinurog. Chicharon. Let's thicken. Oh, that's nice. Luto na yung ating palabok sauce. That easy, di ba? Yup. Hintayin natin siyang kumulo. Ayan, yup. Luto na yung palabok. Ayan, meron kaming kalamansi. Yay! At durog na chicharon.
Magluluto sana kami lumpia kaso mo gabi na gutom na kami. So next time na lang palabok lang muna kami. Yeoooph. Palabok. Yeoooph. Let's put calamansi. Asim. Asim. And here's my palabok. Yan, Yeoooph. Wala kaming ginawa ngayon kundi kumain, magluto, kumain. Buti na lang may mga ingredients pa. At saka ano naman, bukas naman yung mga groceries. So there's no need to panic kasi there's enough for everyone nga naman daw. Pag naubusan sila, nagre-replenish. Problema lang, wala nang mabili ng mask. Wala na rin mabili ng alcohol kasi yung rubbing alcohol sa ano lang naman. Asian store sa aisle ng Philippine product. Lutong ah. Opo. Kaya ako ngayong nakatambay kami sa bahay, bagay ako, ilang taon na akong tambay sa bahay. Tambay lang ako dito sa bahay. Ginagawa ko na to dati, pero mas napapalakas ang kain ko ngayon. Kasi pag may kumakain sa mga to, napapasabay ako. Nainggit ako eh. Tapos kala ko madalas pag walang ginagawa, nanonood ng Netflix o magpe-Facebook. Kasi mo nakakatamad din minsan mag-Facebook. Wala ka na makikita kundi tungkol sa COVID-19. Buti sana kung puro reliable yung lumalabas sa Facebook. Ang problema, mas marami pa yung fake news. Magaling yung palakad ng government. Biruin mo, before mag-lockdown, from level 2, nakyat nila ng level 3. Pero, after 2 days pa nila ila-level 4 kasi binibigyan nga ng ample time for 2 days yung mga families para i-set yung schedules nila. Schedule kasi, paano may maliliit na bata? Sino mag-aalaga kung close din yung mga aftercare? So, maganda yung nila, nag-i-strategy. Yun lang. So, again, be kind, stay safe. Tapos huwag kalimutan mag-exercise. Kasi kung kain ng kain, tataba. Ako nga lang no isang araw,
Nagtimbang ako. 2 days pa lang, nadagdagan ako 1.2 kilos. Yeoooph, lalo pa ngayon tigil ang basketball namin. Yeoooph. Sige, babay na ulit. Ako conscious na naman ako. Yeoooph. Hey, Teban! Yo!